Daghang salamat sa Diyos na naagyapon ta diri kanunay. Amen. Kaya ang uban gitaliwan na bitaw. Wa kaagwan ta. Wa gipagwan ta. Inana ang kinabuhi mga kaigsunan. Naay na daw, napoy na pili. Ang uban nag-antos ay gusto kong mag-antos. Ang uban na hayahay, kinamikamot po. Inana lang pinabuhi. Kaya bisan po mga usahaw na ito na kaigsunan, pagkamot Diyos kalibutan ni Way Kristo na itong kasing-kasing, baliwala ang nagyapon tanan. Amen. Muna ang ating topic karong buntaga, naglain ng video, ako inawala kong pagka-rama. Ay pagka-respirano ito, pag-upagal ako. Kulba kayo. Kung nagkagsanan mo ay angay ikapasigarbo. Sa Tagalog pa, walang dapat ipagmalaki. Sumala palagi kung pag-insulto ko pag-istorya, niabutan ng kalibutan na hubo, kumanik po tayo ito, waong po tayo. Waong po tayo. May baro eh. Wala inindot na sapatos. Wala kayo mo. Ako yung pinagbarugan. Baruan po ka, progresiyon po kayo. Kaya wala tayo nagyapon. Sisiyan. Muna may hitabo dinis kalibutan. Muna nga, kung sa'y naangkon na ito kabutan karon, kung sa'y atong na-achieve sa itong kagalingon, hindi na ito ang ikapahinabo. Wala kay angay ikapasigarbo, nagtos uban. Galing atong salamatan ng Ginoo, kung sa'y naakan na ito. Kung sa'y naakan na ito, ma-share na ito sa uban, atong i-share. Inana ang gusto sa Ginoo. Share, hindi po, share. Kung mahalang, di pa siya kayo sa loob na yun. Ang kinabuhi sa tao yun. Basta maanap. Di na musimba na yun. Di na kayo masiran. Di na kayo musimba. Ganon ka ang tao. Ganon yung anak ng tao. Nature na sa tao. Kaya, usahay ba? Kanto ang ipatibabaw na to ang tawhanaw na to naging kinahanglan. Kung sa'y nasulat sa balaan kasulatan, kung ato yung basahon, nagsadaghan kayo, angay-angay na itong buhaton. Atong basahon una. Sa Isaiah 46, may usa ka tingog nga nagingon, isangyaw, o miingon ako. Unsa may akong isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagot o sama lamang sa bulak nga ang iyang katahog. Malahos mga kaigsunan. Kaya bisan pag unsa ka kagwapa, unsa ka kagwapo, ang ending mukunot ka. Murag ang palaya. Oo. Bisan pag usaw gamit mo sinsenso, bisan pag ato pagkang doktora Pilo, ang ending nato kunot ragapon. Maok ragapon. Ikadwa, sa 7. Malaya ang sagbot o malarag ang bulak sa dihang padadaan kini sa Ginoo ug hangin. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Amen. Sagbot na tayo. Maabot na katalagman, mahawa na tatanan. Usama, ang tawa to pag-abot sa sindo. Saya support. Nindot o bati nga balay. Diano. Kung buinas na ito sa akong iwan, anhing naman ron. Naadapli ni suba, pero bisan haligi, wagin na basa. Unaw-unaw ninyo na. Alagad mas Ginoo. Unahan sa simbahan. Ang iyang tigo kinabuhi ba, dala sa simbahan. Una nga, dito kami nag-ngapi. Naghaling dito kan, kalayo. Ngapi milagro, ang suba, kung rin ang balay, ang suba naraga sa ubos. Pero yung mga silingan dito sunahan, wala. Inaanod na ang balay. Tingnan na ang mga kaisunan.
kaya itong buhawi. Susama ko ka, nililiko na itong pagtuo niya sa Ginoo, mawalihan taglain diha, na doktrina sa tao, kung dili ka hugot o pagtuo niya sa Ginoo, madalag ka. Bali na itong taglain pundok. Kung traho na itong taglain pundok, ito sila malawas. So, hindi mo ni pastor. Hindi mo ni pastor. Muli makatabang. Ang makatabang may gusto na karanaan sa Biblia. Aron di kita susama sa usa ka sagbot o kahoy. Unang dapat magtuon yun sa Biblia. Eh kung di kita magtuon, sige na tagpaminaw niya, kanang atong ipaminaw, di nato i-radio, mutuo lang ta. Amo na kita kahoy. Yan agian naghangin, agian din tao, madala kita. Inana nga na isulan, inana kahuyan ang tao. Kadaling matintal. Atong tiwason sa utso. Malaya, malaya ang sagbot at malarag usap ang bulak. Apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Diyos. Amen. Kung atong ipabilin sa itong kasing-kasing, ang iyong mga pulong. Muna, kung unsay lecture din si pastor, matikot ang atong i-review. Kasi niya, hindi na mawag-isyo ni pastor niya. Nakita ko sa Biblia. Pinaro ba yung banyo? Hindi na ikalilong na kaigsunan. Ako, kapila naman yung ko nagka-experience, kaya na mag-debate ka pastor. Lain ko, pastor, mag-debate. Wala, ngayon ito ngayon ko, timasa mabasa dito. Ang pastor din na, lumambang ko sa tikas. Kaya gusto lagi ang iya gini tuho, ano gini mo tibabaw? Di yun timasa mabasa ba ang tibuok na kuhaan ka gamay din eh. Ang bakit po dito. Hindi niya gusto may bawaan kung sa ilang tinuod. Ang sumpay. Muna na kay sunan, usahay, ang doktrina sa Ginoo, isumpayan ang doktrina sa tao. Muna nga, kung dili kita hugot o pagtuod yan kaniya, di po ka diba sa Biblia, dali kita madala. Susama kita sa bulat, sa sagbot, yung malarang. Na imbis na nang tata diya sa kang Jesus Christ, naratas Ginoo, hugot na ito pagtuod, nagian ng tag, nawalihan ng tag dilimaw, wala na ita, biyan na ita. Hawa na dahil ita. Muna mga kaigsunan, na dinis kalibutan, kung sa'y naangko na ito, at ay pakita ang picture. Ako na, bako na kaya. Katong isa. Si Gypsy. Bako na kayo. Next guy, next. Wala ka na. Kana ang picture. Guwapa. Ayaw to, kay bako na kayo. Pero ang hindi ako na ito, kana nagyapong naas, wala. Tanahor ka guwapa. Bisa kung sa kagwapo, ang hindi, kana nagyapon. Una nga, reminders na kaigsunan, kung sa usat kagwapa, address kalibutan, ang hindi nga ito, gimnasya. Kung sa kanindot ang atong gisuot, kung sa lain nga niluhan, pustol ka puti, pasuokan kang panong, atastasan ng luyong, ang imo sakyanan, nindot kayo, ang hindi nga ito, parehan ang tanang kahoy. Pintalan po gamay. Isay-isaynan, pero may kalainan, kahoy na gapon. Steel plate. Pero wala kita, yakong magyapon. Ang atong kainan, yuta na gyapon na lang. Bisan pag nindot kinapokso yung higaan, nindot na yung balay, ang atong inding, yuta na gyapon. Karon haiting naman, kay pansyon-pansyon naman. Mapublik ba dapat? Pansyon naman, kaya ano may area ditong kalugan. Patong-patong na naman. Kundo-kundo style. Kapilaw rin, atong nag-kundo. Tawagan na sa mga sa Manila rin. Ako hindi dito kay ako pagkayo o kuwan. Ang nang dapat pagkayo area. Punta lang sa tuwa. Price na to. Surprise. Ito, bukid. Ito, bukid. Muna ang nakisunod makita'y angay kapahinambok. Dinis kalibutan. Guwapaha. Ipariya tag-ending ka na. Kung di tama ka sa judgment, kung namatay ka na, hindi na nagigatoong kainan. Kung di pa maabot si Christ, Kalabira. hindi ka mailang maglabila ka na. Tawag ko na kung saan mahita ko kung may ipapatay. Kung saan pagkahibalo nila, kung wala yung mailhan. Hindi. Jubilin. Ito nawala sa... Kung nawala o.
Una mga kaigsunan ang mahitabo. Next time. Sa Jeremiah 9:23, nagingon. Riban-riban. Nagingon ng Ginoo, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam, o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog, o sa dato ang iyang kadato. Oo na, yun mga Oh, na. Hindi kita bilang ko, kabright ko, kusgan ko, Dato. Oh. dato, God. dato ko, di man hata. Wala man ka, ibutan ang pobre. Dato ko naman na. Wala may publik po na may ilang mo, dinasun mo na. Dato naman na. Dalam Biblia. O sa dato, yan dato. Ang pobre, ang pobre. Pwede ra, hindi ka na ba kayo pagkapobre? Kung kapag-pobre ka magkadato-dato, arinig nun, awa na ganito. Arinig nun to siya. Lason. O hilason. Muna mga kaisunan, nga kung right ka, gamitan mo pagka-right na mahimaya ang Ginoo. Kung kusgan ka, gamitan mo kung mahimaya ang Ginoo. Ayaw kusgan ka nga. Sakit tuhod na. Hindi ka kusgan. Hindi mo tuhod. Sakit. Kung dato ka, ay pasigarbo nga dato ka, itabang Ginoon. Gamitan Ginoon, gadaghang matabangan. Ang mahimaya ang Ginoo. Muna ang mga kaisunan. Okay, madato ka nito nga, dato ka na. Dato ang bulmal. Oh, dato, nagkanagyutas ko ko, gamay na lang ulang. Muna ang mga kaisunan nga, dili sa kalibutan dapat, kung kinsay nakapil ito yung bustaya to Sunday, atong Friday, lipas ni Brother Cesar, mapayusanon dito. Human humility, pasensyoso, kapag katao. Nila bitaw gagamay ng ligogots ko dayon. Gamay bikin suko dayon. Singan din. Singat. Singan din, singan. Singat dayon. Ay. Taas na yung kilay. Muna ang naging dili gusto ang ginawa. Next. Sa Juan 15:4. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo magpabunga gawas ko magpabilin kamo kanako sama nga usa ka sanga. Dili makabunga gawas ko magpabilin kini sa puruan. Kung di kita permintis Ginoo mga igsunan, di kita kang Jesus Christ. Kung usay ato pangayoon, iyag may kahatag. Amen. Kaya wala ilay gusto ang Ginoo sa tuwa, kundi mahiyahay ta. Kung na kay gipangayo o wala gihatag, siguro kung nagsunan, sumala pa sa Santiago 4:3 nga masinangayo ka ba nga karag itong gipangayo nimo ay kadaot suban. Karang imong gipangayo nga dili ka necessary sa imuha bitaw. Karang itong imong gipangayo nga ipangayo nimo karang pahinasong nimo suban dili hatag sa Ginoo. Amen. Pero di mo gipangayo ay himaya sa atong buhay ni Dios kahatag gina. Atong pasahod sa Santiago 4:2 wala na ako napatanya. Od kung mangayo kamo dili kamo hatagan kay daotan man ang inyong katuyuan. Ang mga butang nga inyong gipangayo alang lang sa inyong kaugalingon nga kalipay. Muna mo kita kaangkon. Una ang mga kaigsunan. Kung sa ang ato pangayoon, dapat na opsyon. Lord, kung hindi magkakain para sa kuwa, masungkin. Kaya kay maya sa tanan, kay maya ni Lord, kay kalipay sa tanan. Makaangkol ka ni Buta, kay pinanggong mo, hindi na ihatag sa Ginoo. Una ang mga kaigsunan. Sa 5, ako ang tuluan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya. Mamungag daghan kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Huwag tayo mahimo kung wala si Jesus Christ mag-isod, kung wala tayo Ginoo, kung wala siya. Galing, usata na ito na makasasala. Sa diha, wala pa tayo giluwas. Wala pa niya ula ang iyang kaugalingon. Araw lang, raya ng atong mga sana.
lugar ngayon, sa giyan ng dibayran, nagpakasala ka lagi ako nagbanat. Kung i-rate na to, 1 to 10, siguro, naasa mga huli na kayo ng 50-50. Kasagara, 80-20. 80 ang sala, 20 ang maayo. Ano ba? May itong 70-30, bagsa pa rin mo ba? 80-20 pa yan. Siyaw na, pasara. Pasar kayo pagka di matarong. Bala. Diba sendiri kahimaya sa Ginoo. Kung mapasaron ka. Pero may dito magkapasa. May dito magkapasa. Para may maya. May mahimaya tanan. Okay, kasi wala mo di pangayo. Mo na sa bulan. Una na kay sunan nga kung di kita mo dikit sa Panginoon, di na tumaangkon kung sa atong ipangandoy. Amen. Labi na di bulan kaniya. Kusama kita sa dahon kasana. Next guy. Sa size. Ang tao nga dili magpabilin kanako. Iga sa libay siya sama sa sanga ug malaya. O ang mga sanga pamuniton iga isa ngadtos kalayo o mga sunog sila. Sa libay ng dito, pabilin. Ang kung pasabutan ng isunan ka sa judgment na. Kaya nang wag yung kami dikit sa Ginoo ba? Pag ako sa judgment, siyempre, akin yung kalayo ang Ginoo, di mo na ginag-imperno. Ang sama kas kahoy, napaabot ka lang po nito niya, anong ikasugnod? Luya po na ito, no? Pag-unahan na ka? Bagong. No? May pa kung mga kahoy na matalingan kung kahoy na design na lang, no? Himuko na lang star. No, furniture. Pero marong magyapon ang pagkainding, kaya pagkadulot, isuglod na magyapon. Ilapay na magyapon. Muna kita mo biya sa pagdikit na sa tubuhin ng Diyos. Aron kita masusama sa usa ka sanga, kita himutang sanga magita niya. Amen. Na magalit ang pagkasanga, pwede pang idikit o balik, bisag na ilayo ta. Itagaan pa tag-chance, kung ito ng kahoy karon, pwede i-grafting, pwede i-budding, ayaw na ng marketing. Eh, itanong mo lang sa lain, biya yapon ka sa puruan. Dito lang ta sa budding o grafting. Una ang kaisunan, sa city. Kung magpabilin ka mo kanako o ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo ka mo bisan unsa o madawat ninyo kini. Amen. Awar ako kung sa ilingon. Akong ipangayo, motor na yun ka to. Naghatag, nagkita na. Amen mo. Yapon. Pero yapin motor. Upgrade ito ba? Tuhon, kasi ihatag siguro. Tarik siguro. Starik siguro sa pausanan. Di ba makaya pa nito, pausanan? Butangan na itong bayan niya, ano yun, ang mahal. Wala, kauling na. Kauling na. Muna nga kay sunan, bahay ka magpabingil ka, dyan sa tubuhin ng Diyos, tuon sa atong pangayoon, ikahatag ina niya. Usamar na sa usa kamahan. Ang usa ka na pangayo ganina, ikaw mo kang ginasamahan. Nga ikahatag, labi ng binangga kayo. Shopee na yun. Patahing uniform, patahing uniform. Isang may kwarta, di ka mo yun. Tanong makapatahing. Wala na yapin. Di ka mo yun. Siya tapos to. Wala na yapin. Inada ang mahitabo sa tubuhin ng Diyos. Kung sa pangayon na to, na ikaayon na to tanan, di lang na to ikaanak lang. Ikahagag yun. Bukuno to sa pitaka. Atong iwason sa otso. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, o sa ingon niini, kamong mga himong akong mga tinunan. Malipay ang Ginoo kung mo uswag ta ba kay suna. Ilabi na nga, kanabitaw, kanabitaw
sa ganang unsay naa diha sa balaang kasulatan. Ato na kayong gisunod tungkol sa ang iyang kasubuan. Ikalipay din ang iyang makigsuna. Inunana ang iyang mahitabo. Ikalipay sa ato buhi nga Diyos. Una, reminder sa tanan, diri sa kalibutan, bisan pag unsa ka kagwapo, unsa kanindot ang atong sakyanan, unsa kanindot ang atong gisuot. Ibalik itong picture kay itong kauna. Kato lang ba? Kana na kay. Oh, bisan pag inana ka kagwapo, ang ending mo, katong next ka. Oh, ina ka yapon. Oh. Guwapa kayo. Sa pag-usap kami, kami mo gamito ng kalibutan, sa pag-gatong mahalong kayo, Kalabira lagi ako. kalabira mo dyan po, hindi. Usawa-usawa no, panindot sa mong kilay, patato pa rin mo na mong kilay, ay may kilay na mo, tao. Pataas pagkilay. Oh, indot pa yung mong rilo, indot ang mong isuot, ang hindi. Gusto na lagi ako. Onyx, indot yung sapatos, pasahin-sahin kagalaw, hadlog yung bubulingan. Pero ang hindi nga, wala eh. Ang sapatos galing, hindi na isuot si Mike, butang na skillet. Hindi na ipadala. Butang na skillet. So, pag suot ka, niburot na, sudag ka ng pumalit. Puro na. Hindi na suot sapatos. Muna, kay sunan. SG. O, indot yung sakyanan. Pero ang hindi, lumon na yan. Kahon, sakit ng likod. Hindi ko usman ba ito? Ito lang, Hilux. Hilux na. Take up lang. O, take up ba? Kung dito tatong balay, bati atong balay, ang hindi nga ito, hindi kami yung nagyapo, kundi tayo salvage. Kita. Muna makikisunan, reminders sa gina sa tanan. Na diri sa kalibutan, kung sa atong naangkod, wagin tayo angay, di ka pasigaro. Amen. Para may imaya ang Ginoo, kung sa'y nakakanato, ato i-share. Gamiton nato, aros kaayuhan sa tanan, kay kalipay sa tumuhi ng Diyos. God is good!